Ay. Sige, team. Na, tukata. Team 1. Team 1. Duha. Only rice. Oo. Spicy, sir. Ha? Spicy. Oo. Spicy. Only rice sa kaldero. Bali daw sa inyo PM, only rice spicy. And drinks, spicy po, sir. Oo. And drinks sa rice, may gulaman. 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 Magkakit sa kan? Halo-halo, sir, for dessert. Magalo-halo pa. Sige, oo. Ano, sir, may na kami ano, in non-slogan, sir, for 43. Sige, okay, duha. Oo. Nano pa, sir? Itong labasan importante yan. Only rice sa kaldero nga luto. 486 po. Okay. Maestro Waray, ha? Jadi atat tadi. Ha? Bos bawal didi? Sige. Okay, thank you. Oh, ang lire sa kaldero itong siya. Tatakandahan ito. Pero ito. 57 ay mo ito. Pwede na kami magtikang. Ilisar ay pag-inom para makadaramo kit baho. Thank you. Tatanggal ko siya niya ako kay yak na kayakat. Ito ba sa makeup sa tipon? Oy, iska. Kadi, kudutan ko di kudutin manak doon. Tapos tayo manak din mo. Ayan, hinawian ko kay hindi ako nakakayakat eh. Ay, kasi kay Tara, ako lang mo ito. So magkakamay ako ngayon. Kasing labot ng cellphone kaya naka. Kulang. Baw kita yung tagduruha. Sakban na niya ang pangiklop. Yan. Sa kakaldero ang baho. Yan.
Pinultangan ako. Sakop na siya ng pangiklop. Pangaon na kam kay bago pa lang ang perisar. Sunod niya bulan tang daw na lubi.